Mga kababayan, magandang umaga po sa inyong lahat. At sa ating mga kaibigan sa media at lalong-lalo na sa ating mga bayaning frontliners, Happy Easter po sa ating lahat. For most of us, even with the enhanced community quarantine, the Holy Week gave us an opportunity to take a break, take a step back, and reflect on the challenge that the whole world confronts today. Kahit ilan sa mga kaibigan natin sa media, kahit papaano, nakapagpahinga kayo nitong mga nakaraang araw. However, our frontliners, especially those charged with taking care of our sick, those who were given the responsibility of keeping everybody safe and secure, they continued to work. Kaya sa inyo pong lahat, maraming salamat po. Please allow me to resume our daily briefings by sharing with you the contents of IATF Resolution number 22, which the IATF approved last Wednesday bago nagsimula ang pinaka-Holy Week celebration po natin. The Office of Civil Defense, or OCD, in coordination with other agencies and local government units, as may be appropriate, shall hereafter lead the contact tracing efforts of the government. For this purpose, the DOH and the OCD are directed to enter into a data sharing agreement in accordance with Republic Act number 10173 or the Data Privacy Act. Ang OCD na po ang mangunguna sa contact tracing efforts ng pamahalaan at sila ay naatasang makipag-ugnayan sa DOH para mag-sharing ng datos alinsunod sa Data Privacy Act. The IATF adopts the policy of mandatory public disclosure of personal information relating to positive COVID-19 cases to enhance the contact tracing efforts of the government. Para po matulungan ang contact tracing efforts ng ating pamahalaan, mandatory o required na po ang paglalahad ng personal na impormasyon pagdating sa ating mga COVID-19 cases. The recommendations of the National Security Council as presented are hereby adopted, the specifics of which are as follows. Ensure food and water security, including shelter and energy, of the people through the activation of the food security subgroup under the technical group of resource and logistics management of the National Task Force, headed by the Department of Agriculture with member agencies, Department of Trade and Industry, National Economic and Development Authority, Department of the Interior and Local Government, Department of Social Welfare and Development, Department of Budget and Management, among others, and give regular updates to the appropriate NTF-TG on food production and manufacturing. Develop resiliency among the public, especially of the 18 million families targeted for social amelioration by ensuring the delivery of food and basic services and continuously apprising them of the government's efforts through tri-media channels. Aprobado na po ang rekomendasyon ng National Security Council ukol sa food and water security at sa Social Amelioration Program para sa 18 milyon na target beneficiaries. Inaatasan ang food security subgroup sa ilalim ng Technical Group on Resource and Logistics Management ng National Task Force na pinamumunuan ng DA na magbigay ng regular na update ukol sa food security. Inaatasan din ang gobyerno na magbigay ng regular updates tungkol sa Social Amelioration Program. Paragraph I of IATF number 14, series of 2020,
providing for exemptions on the implementation of the enhanced community quarantine in Luzon is hereby amended to wit, and I quote, letter I, the Philippine Statistics Authority shall be allowed to operate at a capacity necessary to conduct data gathering and survey activities related to COVID-19, including those related to the registration and implementation of the National Identification System or National ID, provided that such exemption shall be without prejudice to the requirement of strict social distancing measures in all its operations and data gathering services and activities. Kasama na po ang mga empleyado ng PSA sa mga exemptions sa ECQ. Kasama po dito ang mga empleyado ng PSA na nakatutok po sa implementasyon ng National ID. Pursuant to the exemption granted in favor of business process outsourcing or BPO and export-oriented establishments under IATF Resolution Number 13 Series of 2020 and due to the extension of the ECQ, BPOs and their service providers shall be allowed to install the necessary work-from-home equipment at any time for its duration. Export-oriented industries are likewise allowed to enhance their operations by deploying their workers under on-site or near-site accommodation arrangements or by providing point-to-point shuttle services, subject to strict social distancing measures and routinary disinfection of facilities and vehicles. LGUs are directed to allow the movement of these workers and their equipment for the aforementioned purposes. Ang mga BPO ay pinapayagang ayusin ang mga work-from-home arrangements at equipment, habang ang mga export-oriented industries naman ay pinapayagang ayusin din ang mga on-site accommodations para sa mga operasyon nila sa pamamagitan ng pagbigay ng transportasyon sa kanilang mga empleyado. To carry out the directives under paragraph F of IATF Resolution Number 18 Series of 2020 of ensuring the unhampered transit of overseas Filipino workers who have been issued certificates of completion of 14-day quarantine or those who may be required to undergo mandatory 14-day home quarantine, all LGUs are enjoined to allow the docking of maritime vessels in their ports, as well as to allow the disembarkation and transit of the aforementioned OFWs to their ultimate destination in the country. Para po sa mga OFW na natapos na po ang kanilang quarantine at nabigyan na po ng sertifikasyon na tapos na ito po naman ang mensahe ng IATF sa ating mga LGUs sa buong bansa. Pauwiin nyo na po ang mga OFW natin at payagan nyo po ang pagdaong ng mga barko para makauwi sila sa kanilang mga tahanan. Sila po ay binibigyan ng sertifikasyon bilang patunay na tapos na ang kanilang quarantine, libo-libong milya ang kanilang tinahak para sila'y makauwi. Ang daming protocol na po ang sinusundan para po makabalik sila sa ating bansa. Kaya, pauwi na po natin sila. Hindi po sila banta sa kalusugan ng inyong mga bayan. Subject to the requirements and recommendations of the Health Technology Assessment Council or HTAC, pursuant to Republic Act Number 11223 or the Universal Healthcare Act, the DOH is hereby directed to issue updated guidelines or protocols on the use of rapid test kits in the Philippines. Ang DOH ay inaatasan na maglabas ng mga bagong patakaran ukol sa paggamit ng mga rapid test kits. Bago po ako mag-wrap up, may mga ilang paalala lang po
we have received reports that there are public markets that reopened yesterday that appear to ignore protocols regarding social distancing. Kasama dito ang Balintawak Market sa Quezon City. Mabilis naman po inaksyonan ito ng QC-LGU at napagkasunduan po na mananatiling bukas ito para sa wholesale operations. Pero isasara ito sa retail operations. Yung retail operations po, imbis na doon sa Balintawak gagawin, itutuloy na lang po ito ng QC Fresh Market on Wheels program. Another report we wish to respond to involves allegations that the government has given directives kuno to suppress information regarding COVID-19 fatalities. Sa madaling salita, hindi po ito totoo. Naglabas na po ng pahayag ang Department of Health na wala po silang ganitong utos sa ating mga ospital. Wala pong ganitong polisiya ang inyong pamahalaan. As you all know, various government functionaries regularly appear on media to give updates on the different actions being taken in response to the COVID-19 outbreak. Tuloy-tuloy po ang pagbibigay ng balita ukol sa COVID-19 response dahil alam po namin na mahalaga po ito para sa inyo. This outbreak concerns all of us. So we recognize that it is our responsibility to give you facts, all the facts, and nothing but the facts. You deserve nothing less. Kaya po, ulitin po namin na mag-ingat po tayo sa mga fake news o chismis na pino-forward at pino-post. Our efforts to contain the COVID-19 outbreak must be complemented by our efforts to contain misinformation, disinformation. Lalo na pagdating sa mga balita involving our health, about possible remedies for the diseases and similar unsubstantiated claims. Ang malinaw po sa mga nakaraang linggo, base po sa experience ng ibang bansa at kahit sa karanasan natin, social or physical distancing works. Staying home saves lives. Washing your hands can save lives. Your cooperation is crucial in our efforts to save lives. Kaya bahay muna, buhay muna. Samantala, kami po sa gobyerno at ang bayang Pilipino ay nagpapasalamat sa lahat ng mga nagbibigay ng donasyon at tulong sa ating inang bayan at sa inyong pamahalaan. We would like to thank the Republic of Korea. The Korean government has donated $500,000 worth of COVID-19 testing kits to the Philippines. Nais din namin pasalamatan we'd like to thank also the government of the United States of America, the government of the People's Republic of China, and the government of Japan, as well as AmeriCares, IAHV, IMC, PRC, UNFPA, UNICEF, WFP, WHO, USAID, World Vision. At yung mga private companies that have helped us and helped the people of the Philippines, we would like to say thank you to the following: the Aboitiz Group, Bounty Fresh, FFCCCI, Indian Chamber of Commerce, FICCI, PhilInvest Group,
Gokongwei Group, ICTSI, LBC, LT Group, Mega World Group, MVP Group, PDRF, San Miguel Corporation, SM Group, Unilab, Uratex Group, Wilcon, and countless others. Maraming salamat po. Thank you very much. Ulitin ko po sana ang ating kahilingan nung nakaraang press briefing. Isang beses buong araw, mag-alay po tayo ng kahit na isang minutong katahimikan at panalangin para sa ating mga yumaong kababayan sa COVID-19. Mapa frontliner man o karaniwang mamamayan. Ganon din po para sa pangkalahatang kaligtasan ng buong bansa mula sa salot na ito. So, isang minutong katahimikan po. Sama-sama, magtatagumpay po tayo. Together we can beat COVID-19. Together we heal as one. Maraming salamat po. Babasahin ko na po yung mga katanungan mula sa ating mga kaibigan sa media. Okay. From Chris Jose of Remate Online. Ask ko lang po kung aware po kayo sa Fabunan antiviral injection. Di umano'y gamot daw po sa COVID-19 although hindi pa po ito approved ng FDA. Pero marami na po mga frontliners at mga infected ng COVID ang gustong sumubok nito. Marami na rin pong mga netizens ang nananawagan kay Pangulong Duterte na suportahan ang Fabunan antiviral injection. Salamat po. Siguro ang masasabi natin dyan is kung hindi po siya approved ng FDA at ng Department of Health, huwag po tayong mag-eksperimento ng mga gamot na hindi naman po natin alam at wala naman po tayong kasiguruhan sa kanyang bisa sa kung ito ba'y talagang nakakagamot o nakakasama pa sa katawan, hindi po natin alam. Mismo ako, hindi naman ako doktor, wala naman akong expertise dito, pero para sa akin, at ito na rin ang panawagan ng DOH, no? Kung hindi naman siya approved ng DOH, ng WHO, ng FDA, wag po tayong mag-eksperimento. From Francis Wakefield of Daily Tribune, tanong ko kay Cabsec, reaction ng IATF sa mga balita na may utos raw DOH na i-conceal ng mga hospital ang COVID-19 deaths. Papatawag ba ng probe on this? Nagsalita na po ang Department of Health, si Secretary Duque, at maging ibang mga officials po. Wala po tayong ganitong patakaran o kautusan mula sa DOH o mula sa pamahalaan. Hindi po tayo nag-utos ng concealment. Bawal po yan. From Eileen Taliping of Abante Tonight, reacts po sana sa ginawang pang-aagaw ng NPA sa relief goods sa Eastern Samar. Thanks po. Wala
pang nakakaabot na balita sa akin mismo, no? Pero yung pag-aagaw po ng relief goods ay pinagbabawal po yan. Hindi po pwedeng gawin ang pang-aagaw. Siyempre, dinidistribute po yan. At ang pag-distribute po ng pamahalaan ay para sa mga nangangailangan. So, hindi po dapat makipag-agawan dyan. At kung tayo naman po ay talagang qualified, no, na makatanggap, dapat mapaabot po sa inyo yung tulong. Wala pong color-color dito, wala po tayong kinakampihan. Lahat ng Pilipino na gusto nating tulungan at nangangailangan ng tulong ay dapat tulungan. So wala pong color-color yan. From Belia Cariaso of Bandera, reacts po, trending din ang East Avenue Medical Center nang hingi ng donation for body bags. Nagsalita na yata yung mga officials ng East Avenue tungkol dito. Sinabi naman po nila na may mga dumadating naman daw na mga supply ng body bags doon sa kanila. So, bagamat nagagamit yung mga supply nila ng body bags, may constant flow naman po ng supply ng body bags na gagamitin o paggagamitan nila. So, nasagot na rin po yan ng East Avenue Medical Center. Karamihan ng mga namamatay sa East Avenue Medical Center ay mga PUIs and were not included pa rin sa breakdown ng mga namamatay due to COVID. Kapag namatay nang hindi natetest sa COVID, itetest pa rin ang mga ito. Nakausap ko po yung mga epidemiologists natin at dun sa advisory group ng IATF, no, made up of doctors and epidemiologists. Tinanong ko rin po ito kung pwede bang mag-test. Una, tinanong ko nga kung pwede mag-rapid test. Yung rapid test is serum-based, yung dugo. Ang sabi po nila, pag deceased na po, hindi po pwede kasi may scientific reason sila na hindi ganun ka-effective kung mag-rapid test. Serum-based rapid test para sa namatay na, no? Yung swab naman po, pwede naman gawin, but obviously, syempre ideally, dapat na swab na siya at dinaan sa test para malaman natin, no? Ideally, dapat na swab siya before naging deceased para malaman natin. So, kung na-swab siya before naging deceased, malalaman natin, no, kung positive ba siya or negative. Pero kung namatay na siya at hindi pa siya na-swab, yun pa po yung pag-uusapan ng advisory group. So, inatasan po natin sila na pag-aralan kung saan natin pwede ipasok yung dun sa current protocols natin pag deceased na po. Yung mga cadaver sa East Avenue, pangatlong tanong na ito, nakatambak lang sa morgue, wala pa sa freezer. Hindi rin nasusunod ang 12 hours na kautusan para makremate. Hindi ba nag-propose lalo ito ng danger? Ang sabi ng pamunuan ng East Avenue, while LGU ang task sa cremation, hindi ito nangyari kasi kaya ang fallback ng hospital i-refer sa private crematorium. In most cases, hindi na kiniklaim ng relatives dahil sa mahal ng singil. Paano ito i-address ng government? Napag-usapan po namin ito, nag-meeting po yung ilang mga cabinet secretaries kahapon via video conference, no? At isa ito sa mga napag-usapan namin. So ang naging kumbaga resolution namin o ang decision po ng grupo ng mga cabinet secretaries is number 1, dapat yung 12 hours na cremation dapat ma-fulfill yan, no? Dapat hindi po ma-violate yung 12 hours. Number 2, yung problema dun minsan ang nagiging delay is yung payment, naghihintayan ng bayad. Sino magbabayad nito? Sino magbabayad niyan? So ang naging decision po nung gabinete is do not wait for payment. Kung kailangan i-cremate na po yan
At wag po nating hintayin na may magbabayad, kung sino ba magbayad at magtuturuan. Hanapan natin ang solusyon yan. At ang assurance po natin na mahanapan natin ang solusyon yan pagdating sa bayad, sa payments, sino magbabayad, etc. etc. Pero kailangan po, we must stick to the 12-hour rule pagdating sa cremation. Ang isa pang naging delay, yung tungkol naman dun sa yung kailangan pa daw ng papeles, mga death certificate, etc. etc. So, may mga ganyan klaseng mga instances din po. So, ang bottom line, ang napagkasunduan ng gabinete is we must stick to the 12-hour rule pagdating sa cremation. Everything else, papeles, bayad, lahat yan can be solved. Those are problems that can be solved at mahanapan natin ng solusyon. Sorry, nawala ako. Ayun. From Chris Jose of Remate. May report po na hindi po inirerekomenda ng Department of Health ang pagsasagawa ng misting or spraying operations kaugnay ng pagpuksa sa COVID-19. Sabi po ng DOH, wala pang ebidensyang sumusuporta na namamatay ang virus sa pagsasagawa ng malawakang misting or spraying operations na may halong disinfectant. Instead raw po na napatay ang virus, mas pinalalawak pa nito ang pagkalat ng virus habang sinasagawa ang spraying operation. Opo, may nilabas po na ganitong recommendation ang Department of Health at nasabi nga at nabanggit nila ito sa akin nung Wednesday, no? So maaring pag-usapan namin ito sa IATF at pag-usapan namin yung mga pros and cons po nito. At in the meantime, dahil nandyan po yung recommendation ng Department of Health, ay we will honor the recommendation of the DOH, but pag-usapan pa namin ito sa IATF para lahat ng mga miyembro ng IATF ay mas maliwanagan tungkol po dito. So ang tanong po, sir, is kailan po ba ang ititigil ang pagsasagawa ng misting or spraying operations dito sa Pilipinas habang marami pong bansa na infected ng COVID ang gumagawa po ng misting or spraying operations po? Gaya ng sabi ko, pag-usapan po namin sa IATF kung ano yung magiging resolution namin tungkol dito sa concern po na ito. From Samuel Medanilla of Business Mirror. Good day po. Number 1, tatanong ko lang po ang reaction ng IATF regarding sa calls po by some groups for POEA to remove its ban for the deployment of some Filipino medical workers abroad during the COVID-19 health crisis. Does the IATF support the calls of the said groups or the position of POEA? Tama po ito, ang POEA, ang Department of Labor and Employment, pati ang representatives, officials ng DFA ay nag-usap-usap tungkol dito. So, meron po silang inilabas na guidelines, no? Or memorandum tungkol po dito. Ngayon, isa rin po ito sa pag-uusapan namin sa IATF para po lahat kami, mga miyembro, ay makapagbigay rin ng aming posisyon tungkol dito at sa lalong madaling panahon ay magbibigay rin po ng guidelines ang IATF tungkol dito. But in the meantime, nandyan po yung memorandum at issuance ng POEA at DOLE. May data na po kaya sila ng PUI and COVID positive patients na transfer na sa mga large quarantine facilities in Metro Manila like Rizal Sports Complex and PICC. Ire-report po sa amin ito tomorrow sa IATF meeting namin. At ang magre-report po dito is si Secretary Galvez as Chief Implementor. Meron na po kayang foreign countries na nag-send ng donation in cash sa Philippine government for its COVID measures. I'll have to check with DFA in terms of cash, pero ang alam ko kasi
Mostly mga in kind. So I don't know about the cash component. From Jen Kabiling of Manila Bulletin, any government action to prevent overcrowding in markets? Opo. So, isa rin ito sa mga napag-usapan namin kahapon sa meeting ng mga ilang mga cabinet members. So, ang napag-usapan po is yung tungkol nga sa Balintawak, which na-announce ko na kanina is meron na po tayong desisyon ang Quezon City Government at ang DILG na wholesale na lamang po sa Balintawak Market at wala na po yung retail doon sa Balintawak Market. Ngayon, ang isa pang napagkasunduan namin ng mga miyembro ng gabinete is kailangan yung mga markets na tulad ng Balintawak sa nangyari sa Balintawak para maiwasan natin ang the same thing from happening na naman is kailangan lagyan natin ng sistema. So, ang DILG ay makikipag-ugnayan na po sa mga LGUs. Na-identify naman natin kung saan yung mga public markets ng bawat LGU. At lagyan po natin ng sistema. Yung one of the tinitingnan na sistema is yung one entry, one exit. Para sa ganun, mas makokontrol po natin yung labas-pasok ng ating mga kababayan. Tulad ng pag bumili ka sa supermarket, or sa convenience store, or sa drugstore, one entry, one exit lang yan. So, madali mong tansyahin ilan ang pwedeng pumasok at to make sure na may social distancing. So, that's one method. The other method is kailangan gagawa po tayo ng joint social distancing teams made up of joint forces ng AFP pati PNP. Na i-deploy natin sa mga public markets at dun sa mga palengke na maaaring magkaroon ng the same as what happened in Balintawak para sila po yung mag-enforce ng strict social distancing measures. And then of course, kailangan dito na kasama namin sa pag-implement at pag-enforce nito yung mga LGUs. So it will be a joint team made up of AFP, PNP with the assistance ng ating mga LGUs. Will the government review and withdraw the deployment ban of health workers amid complaints that it violates the right to travel and promotes involuntary servitude? Does the exit ban cover only new contracts? How will government help or compensate stranded health workers with existing contracts abroad? Actually, even before POEA and DOLE came up with itong mga guidelines nito, nag-usap-usap naman sila. Multi-stakeholders naman po yung kasama dun sa pag-uusap. But again, there is a request na ipa-review sa IATF. Kaya bukas po sa IATF meeting, mapag-usapan namin ito. And kung ano man ang lalabas dun sa aming mapag-usapan, tomorrow sa IATF meeting ay ibabalita po namin sa publiko. Pahabol from Jen Kabiling, Manila Bulletin. Some lawmakers have proposed a hero's burial for fallen COVID-19 frontliners. Will the government support calls to bury these fallen heroes at libingan ng mabayani for their sacrifice and devotion to their profession? Ako po, tawag naman natin sa kanila lagi, di ba, is the real life heroes. Sila po yung bayani ng ating bansa. So for me personally, I am for it. But it has to be, we'll talk about it sa IATF, para mapag-usapan namin ito. Kasi syempre, we have to review the laws, kung kailangan ba ng amendment din sa batas, or kung hindi naman kailangan, if it's a policy decision lamang at kayang gawin ng IATF, then bakit hindi? Or kahit si Pangulo man lang, bakit hindi? From Henry Uri, DZRH, ano pong gagawing aksyon ng gobyerno para hindi na maulit ang nangyari sa East Avenue Medical Center na ayon mismo sa pag-amin ng ospital ay may mga bangkay ng POI na nagdulot ng mabahong amoy dahil wala silang sapat na morgue? Nakarating na po ba ito kay Pangulong Duterte? Ano pong reaksyon niya dito? Gaya ng sinabi ko, pinag-usapan namin ito, pinag-usapan namin ito kahapon, yung tungkol po dito sa
um, sa mga namamatay, no? And kung natatandaan niyo po, ang DILG ay nagpalabas na ng mga directives. Even before this happened, may mga directives na po ang DILG pagdating sa deceased, no? Mga namatay. Tapos ang IATF, kung naalala niyo po, gumawa na rin ng resolutions regarding dun sa mga deceased dahil sa COVID-19. So ito, this is an operational matter at kaya nga po nandyan yung task group on resource management and logistics at nandyan din po yung task group on response. So tinututukan naman po namin ito at in fact these task groups, meron po yan silang mekanismo kung saan lahat ng mga pangangailangan na ating mga government hospitals pati private hospitals ay agad naman, may mekanismo naman na agad naman nilang maparating sa task group on resource management and logistics or maparating agad kay Secretary Galvez mismo as the chief implementer. So, kung meron ng mga pangangailangan ay pwede naman agad na itimbre dun sa task group or kahit kay Secretary Galvez mismo para agaran po nating ma-actionan yan. So, kaya nga, ang sinasabi nga natin, di ba, may kumakalat na balita na di umano, hindi daw sapat, ang mga body bags, ganyan-ganyan, tapos may na-interview, ganyan-ganyan. Pagdating naman sa pinaka-hepe or pinaka-chief ng East Avenue, sinabi naman na, hindi, sapat naman, may mga supply naman kaming darating. So, kumbaga, ang mensahe lang po natin is may mga mekanismo na po in place. So, syempre, yung pinaka-chief ng hospital, sila yung nakakaalam kung paano pindutin yung mekanismo. So, kung may mga pangangailangan siya or nakikita niya na kulang na, agad naman yan pwedeng tumimbre sa task group or kahit kay Secretary Galvez mismo. So, in other words, wag na lang, kung may ganyang mekanismo, then hayaan natin yung chief to implement the mechanism. Diba? Kasi kung pangunahan mo, tapos hindi mo naman alam na may mekanismo at hindi mo naman alam na may mga parating naman na supply, hindi pa naman nade-deplete ang supply, diba? So nakakabigay lang ng concern sa ibang tao. So, okay lang naman yan, but there is a mechanism in place. Kaya, ayun, if may mga needs po ang hospitals, agad naman nagre-respond ang ating mga task groups. May kumakalat na naman, from Henry Uri pa rin ng DZRH, may kumakalat na namang balita sa social media na magkakaroon ng extension ng lockdown after April 30. Hindi po totoo yan, wala pang fake news naman po yan. So, kung may nagpapakalat man nito, hindi po namin pinag-uusapan yung extension ng lockdown ng after April 30. Hindi po yan totoo. Na nakapag-desisyon na rin ang IATF na i-extend natin o kung ano-ano man dyan, hindi po yan totoo. Ano pong totoo rito at ano bang mas mahigpit pang hakbang ang naisip ng gobyerno laban sa mga pasaway gaya ng pagpapatupad ng isang kapitan ng Caloocan sa North Cemetery noong Biyernes Santo. Well, sa mga pasaway, alam nyo, may mga actions naman tayong ginagawa, no, sa pasaway, no. Ito, number of persons arrested in hoarding and profiteering or manipulation of prices. Ang total po as of April 9, 506 persons arrested na po. Dito sa mga persons committing hoarding and profiteering. And that 506 arrested, nationwide po yan, no? Region 1, Region 2, Region 3, Calabarzon, lahat po ng regions, Puera, Region 12, and Caraga. Pero lahat po ng regions, meron na po tayong mga arrested na nagpo-profiteer
at nag-hoarding at nagmamanipulate ng prices. So yan, pasaway yan. Number of violators of public utility vehicles, PUVs, all over the country, 7,708 na po ang violators na inaksyonan po ng iba't ibang mga LGUs at ng mga kapulisan natin. Yung mga curfew at disobedient violators, meron din po tayo. Meron arrested, may fined, may warned. Libo-libo po yan. Mga arrested, fined, and warned na mga pasaway. Tapos, meron din po tayo dito na mga pinailan na rin po ng gumagawa ng mga fake news. Nandito rin po yan. Ilan ba yun? But there have been already people na investigate nung fake news at pinailan na rin po ng gumagawa, nagpapalabas ng fake news dito sa bansa. So, in other words, ang ating mga kapulisan are already doing their part, no? Ang police, ang mga LGU, lahat po yan ginagawa nila ng hakbang to enforce the law, no? And so kung may mga pasaway dyan, ayun. Alam niyo po na dito under our state of calamity and because of the recent laws that were passed, mas mataas na po ang penalty ng mga nagba-violate. Okay? From Jojo Montemayor, Malaya, LGUs are dividing the amelioration emergency subsidy to 2 to 3 families to cover more households in their jurisdiction. 1 SAC form per 2 to 3 families. Is it all right or allowed? Meron po tayong guidelines. So, sundin na lang po natin ang guidelines. Kasi, ang problema po, pag hindi nyo sinunod ang guidelines, ang malalagot din dito yung LGUs, no? So, I'd like to remind everybody na ang guidelines po dito, ganito. Yung target beneficiaries natin ng Social Amelioration Program are number 1, yung 4Ps beneficiaries. Hindi na nila kailangan mag-fill up ng SAC or Social Amelioration Card kasi automatically at sila yung pinakaunang nabigyan na sila ng social amelioration through their cash cards sa land bank. So no need for the 4Ps beneficiaries to fill up the social amelioration card kasi napasok na po sa kanilang mga cash cards. Ngayon, sino yung mag-fill up ng social amelioration cards? Families, no? Low income families. Kasama dyan, yung low income or no income, low income or no savings na nasa informal economy tulad ng directly hired or occasional workers, kasama dyan yung tulad ng laundry maid, no? Subcontracted workers, home workers, katulad ng mga nasa crafts making, native delicacy production, home-based food processing, including online sellers na low income, okay? Low income. House helpers, kasambahay, kasama dyan ang family driver. Drivers of PUVs, PUJs, PUBs, point-to-point, buses, UV Express, taxi, shuttle, tourist transport service, school bus service, TNVS, motorcycle taxi. TODA, pedicabs, drivers. TODA, drivers of operators of tricycles and pedicabs. PUVs, micro-entrepreneurs tulad ng mga may sari-sari store, small businesses ng retail, food production, vending, tulad ng may-ari ng mga karinderya, fruit or vegetable vendors, vendors in streets, RTW, sub-minimum wage earners, farmers or rice farmers, 1 hectare and below, listed under the RSBSA, and other low-income marginal farmers, fisher folk, stranded workers, kasama ang construction workers na stranded, indigenous peoples, underprivileged, homeless individuals na nasa poverty threshold, nandun sa mga makeshift dwelling units at walang security of tenure,
Overseas Filipinos in distress, yung mga repatriated na wala ng income or remittance, yung mga banned from traveling or stranded na low income, okay? Low income. So always go back dun sa low income. Other vulnerable groups may include senior citizens, persons with disabilities, lactating and pregnant women, provided, however, that the provision of the emergency subsidy program to any one of them, no, will exclude other members. No? So, ibig sabihin, isa lang, isang head of the family lang, di ba, ang mapagbigyan nitong ESP or social amelioration. Ang hindi kasama, excluded from the ESP, no, the emergency subsidy program ng social amelioration, elected and appointed government officials or personnel contracted kahit memorandum of agreement, cost of service, job order, or other similar arrangements in any national government, GOCC, LGU, lahat po yan, hindi po kasama. Excluded po yan. Employees in the private sector or those in the formal economy, no? Employees, kasama kahit yung mga GOCCs without original charter, excluded din po yan. Retired individuals who are receiving pension, excluded din po yan. And families with independent financial capacity, consistent with the intent of RA 11469 to provide ESP only to low-income families. Kaya balik-balik po tayo dyan, low-income families lamang po. Ngayon, ito po ay subject to COA rules. No? Commission on Audit. Gustuhin man namin, hindi natin pwedeng baliktarin ang mga rules ng COA. Di ba? So, dito po tayo magkakaroon ng problema. Pag hindi nyo po ginawa yung anuman ang nakasulat dito, pag inaudit po kayo ng COA, di ba? Kayo problema. Number one. So may audit yan ng COA. Number two, ganito rin po yan. Una, yung mga LGUs po, para ma-download or mabigay na yung pera po sa inyo, kailangan nyo po pumirma dun sa MOA, no, yung Memorandum of Agreement, at mag-submit na kayo ng budget proposal doon po sa DSWD. Yun lamang po. Pag napirmahan nyo na po yung MOA at nasubmit nyo na po yung MOA together with your budget proposal, agad na po ida-download ang cash assistance na fund sa inyo or issuean na kayo ng cheque para maklaim nyo na. Okay? Pag nandun na sa inyo yung pondo dun sa LGU, pwede na ninyong ipamahagi yan. Tapos, ibabahagi niyo yan kasama yung social amelioration card. Diba? So, gagawa na kayo ng distribution process na mabigay niyo na yung pera together with the social amelioration card para i-fill up ng head of family yung social amelioration card para pagbigay mo ng pera, yung isang kapiraso ng social amelioration card, iiwan mo dun sa head of family kasi yan yung parang natin, pang-check natin, pang-audit natin, no? Number one. Yung kalahati po, balik dun sa LGU. Kasi, i-encode pa ng LGU yan at itatransmit pa sa DSWD. So, ganun po yung proseso. Pero, again, pirmahan nyo na yung MOA, tapos, ibigay nyo na yung budget proposal nyo sa DSWD para mabigay na yung cheque sa inyo, para ma-distribute nyo na yung financial assistance dun sa SAP or yung ESP. Nasa MOA rin po, alam nyo yan, na nakalagay po, nakapaloob po dun sa MOA, yung role, no, or responsibility ng LGU. At nakapaloob din po sa MOA na kailangan, number one, kung hindi po tama
ang pag-distribute ninyo, the LGU is constrained to refund kung meron man pagkakamali ang LGU sa pagbibigay ng kwarta. No? And refund does not absolve you from any criminal, civil, or administrative liability. Maliwanag po yan. So, ito po ang problema natin dyan. Kung gagawa po tayo ng ganyan, then, there will be a risk because number one, kasama rin po dito sa MOA na within 15 calendar days, DSWD will have to validate yung pinamimigyan ninyo ng pera. No? At kung ineligible po yung beneficiary na binigyan nyo ng pera, i-inform po ng DSWD yung LGU na, ito mga ito, ineligible to, bakit mo binigay? Hindi sila qualified. Yung LGU will be constrained to reimburse. No? Reimburse yung mga pinagbibigyan niya na hindi qualified. Tapos, magkaroon pa ng investigation for determination of administrative, civil, and criminal liability. So, yun po ang gusto natin ipaliwanag na yung LGUs po are constrained to follow what is written in the guidelines. Alright? That being said, meron din po tayong tinatawag na grievance mechanism at appeals system. Okay? So, kung meron man mga families na hindi napagbigyan, na masama ang loob kasi feeling nila deserving naman sila dahil po kapasok naman sila sa qualifications sa tingin nila, pwede pong i-appeal yan sa DSWD. So, you can appeal sa DSWD within 3 days. And then, within 3 days, DSWD will make a decision by checking kung itong mga pangalan, itong mga families na ito ay pasok naman pala, qualified naman pala sila, pero hindi sila naisama dun sa pagbigay ng tulong ng LGU. So, yun po. Pero ang importante po is ibigay na natin yung yung tulong. No? That's the number one priority right now, na ipamahagi na yan, ibigay na yan sa ating mga kababayan. Yung the others na hindi maisama, then mag-appeals na lang tayo. But siguro, gusto ko lang din ipaliwanag na yun po yung limitasyon din ng LGU. They have to follow what is written here. Otherwise, sila rin mananagot sa COA eh. And baka may civil, criminal at administrative liabilities pa silang hinaharap. Kaya intindihin din po natin na ganyan din po yung sistema dito sa ating gobyerno. No, na napaka mahigpit po. Kaya kailangan sundin natin, pero may appeal system at grievance mechanism naman po tayo. Okay? From Vance Fernandez, Police Files. Can I ask about this news on SOCMED that hospitals are required to buy PPEs from DOH? Wala po. And they're taking too long to release. Wala po. Bumili po ng 1 million PPEs ang Department of Health. Tapos, we've been using our air assets mula sa military and we've been commissioning flights to bring PPEs, no? Daily, napapadala po natin yung mga 1 million PPEs. May outbound, inbound, outbound, inbound. Pabalik-balik yung mga aeroplano natin para dalhin yung mga PPE sa atin. And we commissioned some airplanes also to help us. So that's purchased by DOH, purchased by government. Hindi po yan binebenta. From Chona Yu, Radyo Inquirer, bakit binago ng DOH ang classification? Wala na ang PUI and PUM, what will happen to them? Ito ang tungkol sa sabi ng DOH na magkakaroon na ng bagong classification ng mga PUIs, di po ba? So, isa rin yan sa ipepresent sa IATF tomorrow. Ayokong pangunahan, pero
I think ano kasi diyan yung classification has to do with yung para malaman natin yung kung sino yung mga na-test at hindi pa na-test. Okay? Kasi ang priority po natin ngayon is to test all PUIs. To test all PUIs. So gumawa po ng bagong classification ng Department of Health para easily ma-identify lang po natin yung PUIs na not yet tested, yung PUIs that have been tested but just awaiting results. No? And then of course, yung positives. From Vic Sumintak, DZEC, pakitanong po, satisfied ba ang IATF sa performance ng DOH dahil sa lumulutang na issue tungkol sa pagre-report ng bilang ng patay sa COVID-19? Yeah, so far, we are satisfied with the performance ng Department of Health. Alam nyo, siguro dapat, para to put context, tingnan nyo po yung bilang ng ibang bansa sa labas ng Pilipinas, yung mga mayayaman na mga bansa. At magugulat kayo sa dami ng COVID-19 na positives nila, sa dami ng mga namamatay. It's hindi kapanay-paniwala, pero ganun po yun katindi dun sa ibang bansa. So, yun lamang po. Siguro, kailangan matingnan din yun Yun po yung konteksto nito. Na yung ibang mas mayaman na bansa, di hamak na mas mayaman sa atin, sobrang hirap na po sila. Kaya, kahit pa paano tayo dito, kung ikumpara dun sa ibang bansa na yun, ano rin meaning to say, ibang level dun sa iba. So tayo, we're doing what we can, no? At nagpapasalamat kami sa lahat ng tumutulong, pati na rin sa kooperasyon ng bawat isang Pilipino. Dahil hindi rin naman natin magagawa ito kung wala rin po kayo. Last, from Reyna Tolentino of Manila Times. Representative Joey Salceda is proposing a 45 billion wage subsidy program for 5.98 million small and medium enterprises employees and for freelancers. Are we considering this, and can government afford this? Are there other assistance measures being considered? Sa kasi, dun sa formal workers, meron pong camp ang DOLE, no? Ito yung para sa formal workers, yung COVID-19 adjustment program, no? So, that's being taken care of by DOLE. And in fact, we just approved 5 billion peso, di ba? Additional na budget para dun sa camp at tupad ng DOLE. Si Representative Salceda is proposing naman a 45 billion peso wage subsidy. So, well, it's a matter of tingnan natin, pag-aralan natin to. Let's let the IATF study this proposal. Because it's a matter of, number one, the funding, the budget for this, no? And number two, kung hindi ba matatamaan na ang mga ito dun sa ating kasalukuyang programa, no? Because you have to understand, we're already talking about 18 million Filipino families, di ba? Yun yung budget. So, 18 million Filipino families yan, kasama ni nasa informal workers, and then meron pa tayo sa formal workers, may 4Ps pa tayo, tapos meron pa tayong tinatawag na farmers and fisher folks sa Department of Agriculture.
So, the question is, itong grupo ba na ito ay hindi na na-capture noon? Alright. Next question is, kung may mga na-capture doon, then dapat disqualified na sila sa panibagong programa kasi nakatanggap na sila. So, what do we call the new program? So, things like that, no? It's number one. Number two, meron na rin pong nakahanda na pondo ang gobyerno para sa mga micro, small enterprises natin. Pang startup nila, no? Pag na-lift na yung quarantine, no? And that's in place already, both through DTI and through DSWD. Kasi ang DTI, syempre meron siyang pondo para sa pagbabago at meron pa siyang ibang mga programa for micro and small enterprises. Kumbaga, tulong dun sa mga enterprises na yon para pag-lift ng quarantine, ito yung tulong na ibibigay sa kanila para maka-jumpstart na naman ang kanilang negosyo. That's number one. DSWD also has a program na panghanap buhay, no? Kabuhayan program para naman dun sa mga micro enterprises, mga low-income families naman, no? Meron din siyang pangkabuhayan program para dyan. Alright? So, yun. So, sa proposal ni Kong Joey, pag-usapan natin in the context of the programs that have already been put in place. No? Social amelioration plus yung assistance natin to the micro and small enterprises. And then, syempre, we're also discussing yung paano ba natin pwedeng ipasok yung sa mga lower middle income, no, families. So, but we welcome all of these recommendations, no, para mapag-usapan namin sa IATF kung anong best way for us to serve our fellow Filipino families and communities. So sa ating mga kababayan, maraming salamat po sa inyong pakikipagtulungan, sa inyong pamahalaan. Ang inyong pamilya, ang first line of defense po natin sa gerang ito. Kaya muli, bahay muna, buhay muna. At sa ating mga kasama, sa pagpapalaganap ng tama at napapanahong impormasyon sa iba't ibang mga media outlets sa TV, radyo, dyaryo at online na naka-hook up po sa amin ngayon. Maraming salamat po. Ngayon po yung we celebrate Easter Sunday, no? Araw ng muling pagkabuhay. Matapos yung ilang araw na pagpapahinga po nating lahat, pero syempre yung mga frontliners natin na kahit Holy Week ay talagang nagtatrabaho. Pero ngayon po, ano man relihiyon po natin, ito po yung araw na pinagkaloob sa atin ng Diyos para mabuhay muli. Lahat po tayo ay alam kong atat na mabuhay muli sa panahon na walang COVID-19. Bagamat wala pa po yan at hindi pa natin narating yan, sana ito'y maging inspirasyon para sa ating lahat na pagdasal natin sa Panginoon na darating yung araw na mawala itong virus na ito. Sana mahanapan natin ang solusyon. Bakuna ba? Medisina ba? Pero habang wala pa po yan, kailangan taasan pa natin ang ating pasensya. Kailangan siguro na mag-cooperate tayo sa pamahalaan. Yung sa April 30 na pinag-uusapan natin, laging siguro nasa isip ng ating taong bayan, what happens after April 30? Lahat naman po yan naman po ay masinsinang pag-uusapan namin sa lahat ng mga IATF meetings natin. Siguro narinig nyo na rin yung sinabi ng WHO, no? Yung warning nila na countries, sa mga bansa, have to be careful na hindi ka basta-basta pwede mag-lift
na parang ganun lang, i-lift mo na ganyan ang lockdown o yung quarantine mo. Kailangan may slow, gradual transition. Yun po yung masinsinang pag-uusapan namin sa IATF. What happens after April 30? So, kailangan po muli ng inyong kooperasyon kung ano man ang magiging desisyon ng IATF, kung ano may magiging hakbang na gagawin namin habang wala pa yung bakuna, na mananatili yung social distancing, mananatili yung personal hygiene, mananatili yung pag-disinfect, mananatili yung pagsuot ng mask, at iba pa mga remedies and practices na kailangan nating gawin para hindi muli mag-spread ang virus. Kailangan po talaga namin ng kooperasyon, pagtutulungan ng bawat isa. Kung ano man ang mga industriya, kung ano man ang mga trabaho, ano man ang pwede nating gawing hakbang para makatransition tayo dun sa bagong normal, lahat po yan lalagyan namin ng strict and stringent set of rules para po hindi magkaroon ng resurgence if ever. Ngayon po, asahan natin na within the next 2 weeks, mas makontrol pa natin ang sitwasyon, mas ma-identify pa natin ang mga parameters, mas makikita pa natin ang datos. And all of that will show that nasa tamang direksyon po tayo. So, hanggat sa muli, Happy Easter po sa ating lahat. At huwag po nating kalimutan ang laging pagdadasal at paghingi ng tulong sa may kapal. Maraming salamat po. Happy Easter po muli. Maayong buntag. Maraming salamat. Lift your head, baby, don't be scared of the things that could go wrong along the way. You'll get by with a smile.